Isang magandang hapon po muli sa mga kapatiran po, maging yung mga manunod po. Have a blessed afternoon. We are now on our general online Bible study, and we are going to tackle for today is about obedience. Okay, manalangin muna tayo bago po tayo mag-umpisa. Pagpalang Ama, marami po salamat o Diyos. At samahan mo ang iyong paglingkod. Wala po akong magagawa kung wala ka. Gawin mo kong pagpapalay po sa lahat. Yanuin mo po ako, Panginoon, na ang kalooban mo, Panginoon, ang masusunod. Patnubayan niyo po ako sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Pagpalain mo kami lahat, o po nga sa magdalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Our subject for today is about obedience. A Christian attitude tungo sa pagsunod. In the book of 1 Samuel 15:22, ask the Lord a great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord, behold, to be better than sacrifice. Pag-aralan po natin ang kahalagan po ng pagsunod. At ayon sa ating nabasa, na mas mahalaga yung pagsunod kaysa alay at yung alay ng matatabang baka kaysa yung pagdinig at pagsunod. Habang tayo po ay sumusunod, kailangan yung napakinggan natin na salita ng Diyos ay sumunod po tayo. Kaya wala pong ibang magandang bagay kundi sa pagsunod po sa salita ng Diyos. At what this obedience did? Ano ba ang ginawa ng pagsuway? The book of Romans chapter 5 verse 18 to 19. Therefore, as through one man's offense, judgment came to all men, resulting in condemnation, even so through one man's righteous act, the free gift came to all men, resulting in justification of life. Nagkasala po at dumating ang isang pagsuway, ang isang nilalang ng Diyos sa isang tao, si Adam. At pumasok po ang kasalanan ng sangkatauhan. Pero merong isang matuwid na siyang regalo ng Diyos sa lahat ng tao, upang tayo po ay magiging malinis at banal. For us, by one man's disobedience, many will meet sinners. So also by one man's obedience, many will be made righteous. Kaya nagiging matuwid po tayo dahil sa ating pananampalataya kay Kristo. Pagsunod po sa kanyang mga salita. Kaya dito po, pag tayo po ay nakikinig ng salita ng Diyos, hindi lang po tayo nakikinig lamang, kundi mayroon tayong gagawin. Mayroon tayong gagawin o susundin. In the book of Romans chapter 2 verse 13, we are not hearers only. Pag may mga nangangaral, nagpa-Bible study, nagpapatotoo sa ginawa na sa kanya ng Diyos, kailangan makinig po tayo, lalo na sa salita ng Diyos. Bakit po? For not the hearers of the law are just in the sight of God, but the doers of the law will be justified. Ayaw ng Diyos na tayo po ay nakikinig lamang. Dapat tayo po ay sumusunod sa kautusan ng ating Panginoon para tayo po ay magiging banal. In the book of James chapter 1 verse 22, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourself. Sabi ng Lord, kailangan tagagawa tayo. Sumusunod tayo sa salita ng Diyos, hindi lang tayo tagapakinig. Kasi kung tagapakinig lang po tayo, tayo po ay dinadaya lang natin ang ating sarili. Parang baliwala yung ating pinapakinggan kung hindi natin susundin. Kasi salita po ng Diyos yun. Kaya napakahalaga po na tayo po ay sumunod. At nais ng lahat ng tao po ay mapagpala. Paano tayo susunod kung hindi tayo nakikinig? Paano naman tayo
nakikinig kung hindi tayo susunod. Kumbaga sana magkasama po yan. Ang nais ng Lord, makinig tayo at sumunod. May mga nakikinig, hindi naman sumusunod. So, they were only hearers by the word of the Lord. Kaya sabi ng Lord, tinataya nyo lang ang sarili ninyo. Ibig sabihin, sayang yung panahon. Hindi rin makakilos ang Diyos. Kaya dito po sa Romans chapter 15, verse 18, true faith includes obedience. For I will not dare to speak of any of those things. Kaya sabi ni Apostol Pablo po, talagang ano po siya? The book of Romans chapter 15, verse 18. Sapagkat hindi ako mangangahas magsalita na anumang bagay, maliban sa mga ginawa ni Kristo sa pamagitan ko upang sumunod ang mga hintil sa salita at sa gawa. Kaya hindi siya talagang hindi siya nahiya, for I will not dare to speak of any of those things which Christ has not accomplished through me in word and deed to make the Gentiles obedient. Kasi po ang mga hintil talagang may katigasan po. Kaya kailangan talaga makita po nila yung pagsunod ni Apostol Pablo sa kanyang ipinapangaral. Sa magkaganon po, sa pamagitan po ng halimbawa niya, the Gentiles also accomplish or follow or obedient in word and in deed. Sa James chapter 2 verse 26, for as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also. Inatulad po ito sa katawan na walang espiritu, ibig sabihin walang buhay. So, ang pananampalataya na walang gawa ay patay din. So, nais ng ating Panginoon na yung kanyang salita, manalig tayo, manampalataya tayo, sumunod po tayo, kasi salita ng Diyos po yun. Kaya nais ng Diyos na mapagpala po tayo sa pamagitan ng pagsunod. What are the proper obedience? Ano yung dapat? For Samuel, yung pinaka-text natin kanina. As the Lord has great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord, behold, to obey is better than sacrifice. Nalulugod ang ating Panginoon sa ating pagsunod kaysa yung mga alay. Maging yung boses ng ating Panginoon, behold, to obey is better than sacrifice. Kaya napakahalaga po yung pagsunod kahit na tayo po bilang magulang, pag hindi po tayo sinusunod ng ating mga anak, siyempre po nakaka-discourage. Lalong yung Ama natin nasa langit. Nais naman po natin magkaroon ng kagalakan, kapayapaan, mapagpala po yung ating mga ginagawa, yung ating mga plano sa buhay. Kaya sinabi po ng ating Panginoon sa Jeremiah na napakagandang plano ng Diyos para sa atin. Kaya ang kailangan lang ng ating Panginoon ay pagsunod. The proper obedience. The book of Acts chapter 4 verse 19, whether it be right in the sight of God. Ano yung sinabi? But Peter and John answered and said to them, whether it is right in the sight of God to listen to you, more than to God, you judge. Kayo humatol. Kung unahin namin pakinggan o susundin ang Diyos, we would rather obey God than men. Kasi pinapahinto sila sa pangangaral. Kaya sabi nila, ay hindi kami mag-stop. Nais namin na lukurin ang aming Diyos, kaya mas naisin pa namin na sumunod sa Kanya kaysa makinig sa inyo. Ang ibig sabihin, nakahanda po sila sa mga pag-uusig. Kahit anong gawin sa kanila, nakahanda po sila. Dahil nalasak po nila yung pag-ibig ng Diyos. Yung kagalakan, yung kapayapaan, kahit na nagdadanas po sila ng mga iba't ibang pagsubok. Kasi hindi naman tayo bibigyan ng Lord ng pagsubok na hindi natin kaya. May mga sakripisyo po sa pagsunod. Pero wag po kayong mag-alala. Magaan po yan dahil sa ating Panginoon. Now in the book of Galatians chapter 1 verse 10, for I do now persuade men of God, or do I seek to please men? For if I still please men, I would not be a bond servant of Christ. Hindi po siya pleasers ng tao, siya po ay sumusunod sa Diyos. Kaya hindi po siya nagatubili na talagang
ay pangaral ang Ebanghelyo kahit saan po siya. Kasi hindi naman siya naghanap ng lugod sa tao. Ang nilulugod niya sapagkat alipin siya ni Kristo. Ang nilulugod niya o piniplis niya ang ating Panginoon. Kaya napakahalaga ang pagsunod sa ating Panginoon. The blessings of obedience. Ay maganda po ito. Pag tayo pa ay sumusunod, maraming mga pagpapala na darating at susunod sa atin. Hindi po pa ba Isaiah chapter 1 verse 19. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Ito po, pinapatungkol po ito sa nagkasala, matinding kasalanan, pero gagawin silang parang simputin ng niebe at simputin ng balahibo ng mga wolf. Ganun po, pagka ang Panginoon po ay sumunod po tayo, kaya po tayong patawarin. Kaya sabi riyan, kung susunod kayo, talagang mapagpala kayo. At kayo ay papagpalain ang mga produkto ng anihin ninyo. Kaya sa susunod na verse yan, talagang mga blessing po ang mga dumarating sa mga sumusunod sa ating Panginoon. Hindi po po Deuteronomy chapter 11 verse 26. Behold, I set before you. Ayan, nakaset. I set before you today a blessing and a curse. Ayan. Alam niyo po, nakaset na po yan eh. The blessing if you obey the commandments of the Lord, your God which I command you today. Nung nagbigay po ng kautusan ng ating Panginoon, na yung kanilang gagawin dahil paglabas po nila, ay talagang ayaw ng Diyos na sila po ay tatalikod at maglilingkod sa ibang Diyos, sa ibang Diyos, yung mga Diyos-Diyosa. Kaya sabi niya, behold, I set before you. Ibig sabihin, nakatakda na. Ngayon, ang mga pagpapala at sumpa. Pagpapala, kung kayo ay susunod sa mga panuntunan o mga kautusan ng Diyos na inutos ko ngayong araw na to. At, sa verse 28 niyan, at sumpa ang abutin nyo kung susuwayin nyo. Susuwayin nyo ang ating Panginoon. Ibig sabihin, hindi nyo susundin ang kanyang mga panuntunan. Sa verse 28 po yan. Kaya dito po, nakikita po natin na pag tayo po ay sumusunod sa mga gusto ng Lord, sa salita ng Diyos, may mga sakripisyo. Pero huwag kayong mag-alala, kasama natin ang Diyos. Kasi ang gusto lang naman ng Lord, liwanag at dilim. Wise at saka foolish. Mamimili lang ng tao eh. Kaya, ang gusto ng Diyos, blessing or curse. Ang curse ay pinili ng tao. Pinili niya blessing, kaya lang hindi siya nakasunod. Nahirapan po siyang sumunod. Kasi po, marami siyang isusuko na ayaw ng Diyos na kanyang ginagawa. Kasi maraming mga bagay na dapat nating isuko pag tayo po ay sumusunod sa Diyos. Una po, yung makainahan natin, yung mga bisyo, kasalanan. Siyempre po, ayaw ng Diyos na tayo po ay masira. Lalo na templo niya yung ating katawan. Kaya nais niya na makapiling niya po tayo. Kaya may mahirap talagang pagsunod. Pero wag kayong mag-alala. Eternity naman ang ating tatahakin, buhay na walang hanggan. Kaya, yan sa, if walk in my ways, I will lengthen thy days. 1 Kings 3:14. Kaya, pag tayo po ay sumusunod, tayo po ay lumalakad sa mga panuntunan, sa mga kautusan, o mga panutuntunan ng Diyos. As your father David walked, then I will lengthen your days. Noong panahon po nila, hanggang ngayon po, hindi nagbago po ang utos ng Diyos. Hanggang ngayon, pag tayo po ay sumusunod, nandun ang pag-iingat ng ating Panginoon. Nandun yung kalakasan, nandun yung kagalakan. Kaya nga, na-extend po yung buhay po natin eh. Dahil sa mga provisions, dahil sa mga pagpapala ng Diyos. Pangako po ng Diyos yan kasi Diyos po yan eh. James chapter 5 verse 16. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man availeth much. Ang ibig po sabihin, makapangyarihan at mabisa ang panalangin ng isang matuwid dahil sumusunod po siya. Kaya naging mabisa, may anointing po.
Kaya naging mabisa po ang panalangin. Kasi po, tumutugon ng Diyos. Kasi matuwid po ang mga sumusunod sa ating Panginoon. Kaya sa 2 Chronicles chapter 15 verse 2, and he went out to meet Asa and said to him, hear me, Asa, and all Judah and Benjamin, the Lord is with you while you are with him. If you seek him, he will find you by you. But if you forsake him, he will forsake you. Conditional po ito. Pag nasa Lord ka na, abay, huwag ka nang bibitaw. Para sigurado na po. Susunod ka na. Pag naririnig mo yung kanyang salita, nababasa mo, at pinapatnubayan ka ng banal na Espiritu, manigurado ka na kasi if you abide in him, and the words abide in you as what you desire. Ibig sabihin, susunod talaga sa iyo, mapagpapala. Sinabi yan po sa Deuteronomy chapter 28. If you follow and obey his laws and his judgment, then the blessing shall overtake you. So nakasit na po yan, mamimili na lang po ang tao. Blessing or curse. Obedience or disobey. God or mammon or Satan. God or yourself. God or your self-ambitions. Light or darkness. Ganun lang po yun. Believers or unbelievers. Spirit of God or idolatry. Ano po yan? Mamimili lang po ang tao. Pag napili mo yung sa Diyos, medyo may sacrifices. Pero, ang tinatahan po naman natin ay yung mga kagalakan, kapayapaan. Yan po ang resulta ng pagsunod. Yung obedience. Kaya yung pag-aalay po natin, kailangan po mas unahin po natin, bigyan natin ng priority yung pakikinig at pagsunod. So, purihin ang Diyos at maraming salamat po. At sana po, behold, I set before you today a blessing and a curse. Nakaset na po yan. The blessing if you obey. If you don't obey, curse ang darating po sa mga nagtidisobey. At pagpalain po tayong lahat at sana po, huwag kayong magsawa na sumubaybay sa ating palatuntunan tuwing alas 5 po ng Biyernes, online Bible study. At yung online Sunday service naman po, every Sunday po, 9 o'clock in the morning. Mag-subscribe po tayo at i-share po natin yan. Bahagi natin yan para ma-encourage yung iba. Mag-comments po tayo para sa Diyos. Para magamit po tayong lahat. At tayo po ay magpasalamat o Diyos. Kami po ay nagpapasalamat sa iyong paksa sa hapong ito. Napakaganda po na isa sa mga pag-uugali ng isang mananampalataya ay yung pagsunod sa iyong mga utos. Mahirap, Panginoon, pero ito po ay kakayanin namin dahil sa iyong tulong. Patawarin mo kami kung kami man, Panginoon, ay sumuway at minsan matigas ang aming mga ulo sapagkat mahirap po at marami pong hadlang sa mga pagsunod sa iyo. Pero kung kami po ay puspos ng banal na Espiritu at puspos ng iyong karunungan, ito po ay magaan, natadalin po namin. Masusunod po namin ang iyong mga utos at maraming salamat sa iyong mga pangako sa mga pagpapala. Pagpalain mo lahat po ang mga nanonood, ang mga kapatiran po namin na sumusubaybay, patibayin niyo ang kanilang mga pananampalataya. Ganon din, patuloy ko po itinadalangin na aming bansang Pilipinas, na patuloy po na ingatan mo po ito sa anumang calamity, yung aming pamahalaan, patuloy na bigyan mo ng karunungan ng aming mahal na Presidente upang sa magkaganon, masiayos po at magiging mapagpala po ang aming bayang bansang Pilipinas. Marami pong salamat, pagpalain mo kami lahat. Ito pong aming samang dalangin. Sa pangalan mo po, Panginoon Jesus. Amen.